Hello mga ame, welcome to my channel. Nandito kami ngayon sa downtown Toronto para tingnan ang Hudson Bay Window. Ano ba ang Hudson Bay Window? Tara, tingnan natin para malaman nyo kung ano yung sinasabi ko na Hudson Bay Window. Ito, tingnan natin kung ano yung Hudson Bay. Ang Hudson Bay Window ay alam nyo ba yung COD nung araw sa Pilipinas, sa Cubao? Parang ito yon, pero ito medyo modern version at maliliit lang. Every year magarbo at maganda ang pag-o-open ito, pero ngayon hindi tayo pwede magtipon-tipon, kaya individual muna lang siya titingnan. Syempre may social distancing. Tara, tingnan natin kung ano pa yung makikita natin sa bawat window. May 1 year nag-open si 2016 ba yun? Was it 2016? 2016! 2016 ang nag-open ng Christmas window was Mariah Carey. So nagpunta kami, syempre, kami pa. At sumiksi kami sa mga tao dito. Ito yung unang window. Ang unang window ay mga snowflake, mga snowman na gumagawa ng snow angel. Right? Sa window, ito yata yung paborito ko. So, makikita nyo yung mga pangalan ng mga... Diyan ba mga pangalan natin? Magkado, Naughty or nice? Ayun, si ano? Si... mga kaabe. Mga pangalan nyo nandyan. Antayin nyo na yung mga regalo. At dahil pagod na kami sa kakalakad, maghahanap kami ng makakainan. Dahil walang makakainan, maghahanap pa rin kami dahil sarado lahat. No? Malamig. Nandito kami sa isang madilim Hindi na. namin alam kung nasa na kami. Nasa likod kami ng City Hall. Ayun yung City Hall.
So, palagay ko liliko lang kami dito. Sa isang madilim na eskinita. No? Hindi ka naman masi-CPR kahit kantahin ko yun kasi nga wala naman ako sa phone. Pag wala sa tono, masi-CPR. Oh, sarado dito. Diretso lang tayo. So, ganun lang. Ganun lang yung windows ngayon. Yung iba, dumadaan lang sila. Nagpipicture. Okay, madilim talaga. Pero maaga pa. Parang ang lalim na ng gabi, no? One May. So, ayan. O, yun, no? Ayan. So, first time ko uling naglakad dito namin. Sige, hanap muna kami ng makakainan. So, mga abe, ito na ang aming alternative na kakainan ngayon. Food stand. Order kami ng hotdog at putin. Yan, hotdog at putin para sa malamig na gabi. So, anong gagawin mo? Order sa? Order lang kami dito sa hotdog stand ng hotdog at putin dahil nagutom kami. So, dahil hindi naman itong mukbang, papaalam na kami at hindi ko na papakita kung paano kami kumain dahil sawang-sawa na kayo na kumakain. Okay? So, thank you sa panonood nyo. And marami pang pagbisita sa Toronto, downtown Toronto. So, okay? Hanggang sa muli mga abe. Paalam!